What's up, yo? This is Makoy and welcome to my channel. Today's video ay mag-a-unbox tayo ng camera. Yeah! Eddie wow! 12 seconds later. Ito na po. Unbox na natin to, guys. Canon EOS200D. So, 24 megapixel na siya. Ayun yung specs niya. May free bag na rin siya. So, ito na siya. Free na bag. Yun! Ayan. May free lace. Ayan, may free lace siya. Ito. Ang ganda. Perfect. At ito yung cord. May cord siya. Umaga na guys. Kasi pasensya na guys, wala pa akong tulog kasi nariso pa yung ano ko, filming setup ko. So, kulang-kulang pa. Parang ako. At ito naman yung battery. Yung battery natin. Ayan. So guys, pag di nyo pala ito ginagamit, yung camera nyo, tatanggalin nyo palagi itong battery para iwas, hindi agad masira. Ingatan talaga natin yung camera natin na huwag agad masira kasi ang mahal-mahal nito. Ayan. Ito yung power adapter. At meron siyang manual. Ayan natin dito. Siya, masikip. Diba? Ayan guys, yung meron siyang free memory card. Kaso nandun na, nilagay ko na yun. Kasi nilagay na nung nagtitinda dun sa SM Mall of Asia sa Canon. Ito yung manual. Sakaling wala tayong alam dito, ito natin titingnan. At saka guys, ito yung pinaka-importante sa lahat. Yung ano niya, yung ida-download na Canon Red app. Register your products here. I-re-register mo siya. Scratch mo yung nandito. Ayan, ito, scratch mo to. Tapos, scan mo lang. Pick then, scan serial number. Look at the sticker, scratch, and to reveal QR code. Scan it. Ayan guys, para ma-avail mo yung 2 years warranty. Kasi ito, 1 year na to. Bago kapag nag-register ka pa dito, magiging 3 years na siya. So, ito na nga yung camera guys. Check na natin. Yung lens. So, wala pa akong ganong alam sa lens. Ito yung lens niya. Sana. Ayan, yung lens niya. Ito, ingatan din natin to. Kasi, ang mahal nito. Grabe. Mahal siya. Pero yung mahal natin, hindi tayo mahal. Ay. Ito yung bago. Ito na yung camera niya guys. Hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Ayan, ang itsura niya. Ayan. So, ganyan siya pag inopen. Ayan. See that? Ayan. So, ito yung lens. Pag inopen, ayan ang itsura niya. So then, pag inopen mo siya, ganyan. Dito siya. Pag mali yung lagay nyo, hindi siya papasok. So, yan. Itong battery. Itong battery guys, pag hindi nyo siya ginagamit, tanggalin nyo lang para hindi agad masira. Huwag nyo siyang i-stock dito sa loob. First time ko humawak ng camera.
Bata pa ako nung huli ako nakahawak ng camera guys. Tsaka hindi siya ganito. Maliit lang yun. Yan, nilagay ko na. So, okay natin to. Sensor. Ayan guys. Lagyan na natin tong lente. Kailangan. Yes. Ano ba to? Ayan. Ito palang white. Tatapat mo din dun sa kulay white. Ayan. Nag-zoom siya. So, nabiblit din ito. Dito natin. Yan. Touchscreen. Touchscreen siya guys. Iba natin sa video. Ayan guys. Kung gaano kalinaw siya. Ito. Okay, ang ganda niya guys. Perfect. Perfect for photography at perfect din siya for vlogging. Ganda. Nag-focus siya oh. Okay, ang ganda niya guys. Perfect. So, that's all for today guys. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagbukas ng aking kauna-unahang camera.